Era ni ro ko na mouse. Ay, yang bata ini, kaya kan mga warung ko, mga ruko ko, mga kuka. Andarang ko kaya ngaya sa kanila dyan mo do. Ay, kaya. E come pero capito ko swanga ina come ni come na house. Pero ada kan kan mutu ari ina kap ina ro orang nga ngina di pui o se puni mo sa. Nambah. Okay. Oo nga eh. Kaya Ay, ba yun na mo kasi ito mo na mo. anan. Ay, yun na garo. Ang kami tayo, ano mo. Sige na, pakwaro ka man ako ng mga buka na kananang kain na katawan. Ay sayang ko ka. Ay taka nga niya kaya kinda na usin eh. Tira te freeway kaya kinda na usin so kuwa te busi ay sa lagi. Wala kan. Yai digi. Yai pasisan eh, ndare, san kan mo to. O sa mga pangwaras. Ata kan ang fruits. Ay nina. Amin sa mga Ice cream. Ice cream. Asisan ice cream. Sana na nagano ko yung rafet. Rafet. Sisan gen ndare. Nagano ko yung rafet kaya sa mga marbugan na nakakatawa no. Kurara ba ro kung pangay Iya kata buru-buru. Arabong. O sa kaya kata buru-buru yai chamara. Ewan ko na ya ari ka rafet. Ayan. Yai digi. Esa. Ito mo ngayon, ako ni Pepe. Oo, ngayon. Sige, ang gana. Ngaya sa po.